Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng lolo ni Karandang. Natawagin na lang natin sa pangalang Onak. Taong 1958. Lupon, Davao Oriental. Itong mga panahong ito, napakakonti pa lang ng mga bahay sa Lupon. Dito sa lugar kung saan nakatira si Onak, wala pa atang 20 bahay ang nakatayo. Tapos gada bahay, maliliit na pamilya lang ang nakatira. Parang marami na yung 5 nakatira sa isang bahay. At nga pala, si Onak, nasa edad 15 na nung mga panahong ito. Merong tropahan si Onak na palagi niyang kasama kapag umaakyat sila ng mga bundok para manghuli ng mga ibon, palaka, gagamba, at kung ano-ano pang mga hayop na makita nila. Sa grupo din ito ni Onak, palagi silang 5 kung umaalis. Tapos maghahati-hati na lang sila sa huli nila kapag baba nila ng bundok. Ang mga pangunahing gamit nila para manghuli ng mga hayop, sibat at pana. Ito lang si Onak ang merong tirador sa grupo. Siya kasi ang pinakaasintado sa kanila at gamay na niyang gamitin yung tirador. Kadalasan nilang ginagamit yung tirador ni Onak kapag nasa mataas na puno yung mga ibon. Hindi kasi nila kayang sibatin o panain yun eh. Kadalasang nangyayari, bukod sa sumasabit-sabit sa sanga yung mga palaso ng pana nila, kapag natamaan pa ng palaso yung ibon, tapos hindi napuruhan, nakakalipad pa yun at hindi kaagad namamatay. Kaya ang pinakamagandang gamitin ay yung tirador. Kahit kasi sa katawan tamaan yung ibon, talagang babagsak kaagad dahil sa lakas ng puwersa ng tirador. Isang umaga, napagpasyahan ng grupo ni Onak na akyatin yung bundok na kung tawagin noon sa lugar nila Hintuan o Hintuan. Hindi ko alam yung tamang base. Usap-usapan kasi sa lugar nila noon na merong baboy ramo ang paikot-ikot sa bundok na yon. Tapos lumalabas lang yung baboy ramo kapag 3:00 ng hapon. Wala pa ni isa sa lugar nila ang nakahuli nun. Pero nakikita nilang paikot-ikot yon sa bundok nung Hintuan. Hindi rin sila sigurado kung isang baboy ramo lang ba yun. Dahil ayon sa kwento nung iba, may nakita silang baboy ramo na halos kasing laki na ng batang kalabaw. Tapos yung ibang kwento naman, ordinaryong baboy ramo lang ang nakikita nila. Dala ng kuryosidad at ilang buwan na nilang naririnig yung mga kwento-kwento, napagpasyahan na ng grupo ni Onak na akyatin yung bundok ng Hintuan. Kahit alam nilang delikado, sulit naman kung mahuhuli nila yung baboy ramo na yon. Bakit nasabing delikado? Alam kasi ng lahat ng nakatira sa lugar nila na pugad yun ng mga engkanto. Kung mamalas-malasin pa sila, makakainkwentro din sila ng mga aswang na dumadaan sa bundok na yon. Batak naman sila sa mga kwento-kwentong aswang noon, kaya alam nila halos lahat ng pangontra. Bago umakyat, nagprepara ang grupo ng tig-iisang balot ng asin at mga dinikdik na bawang. Nasa bulsa lang nila yan. Kung sakaling magkagipitan, meron silang dudukutin.
Mula sa lugar nila hanggang sa bundok ng hintuan, naglakad sila ng halos 2 oras. Para lang marating yung pinakapaanan pa lang nung bundok. Ganon kalayo yun sa kanila. Pero, nung nasa paanan pa lang sila, meron na kaagad na mataang baboy ramo. Itong kasama ni Onak. Nakatitig lang sa kanila yon. Tapos silang grupo nakatayo lang din. Parehong nagpapakiramdaman. At yung laki ng baboy ramo, katulad doon sa kwentong narinig nila, na kasing laki yun ng batang kalabaw at napakataba. Nagsesenyasa na silang magkakaibigan na sibatin na yung baboy ramo habang hindi pa ito tumatakbo papunta sa bundok. Agad na binitaw ng kasama ni Onak yung sibat na hawak niya. Pero tumama lang yun sa lupa. Nataranta kasi siya, kaya hindi niya naasinta ng maayos. Yung napakalaking baboy ramo na yun, imbis na tumakbo dahil may pagtatangka sa buhay niya, dahan-dahan lang itong naglakad papaakyat ng bundok. Nung nakita na nilang lumalayo yun sa kanila, sigawan at takbuhan silang magkakaibigan papalusob doon sa baboy ramo. Sige nang banat itong si Onak ng tirador niya. Maging yung iba niyang kasama, sige din ang pagpapana doon sa baboy ramo. Pero ni isa, walang tumama sa kanila. Hanggang sa hindi na nila nakita pa yung baboy ramo. Dismayado silang grupo. Kasi nasa harap na nila tapos nawala pa. At saka, wala pang 3:00 ng hapon, nakita na nila kaagad. Dahil sa kasabikan, napagpasyahan nitong grupo ni Onak na ikutin yung buong bundok para lang mahanap yung baboy ramo na yon. Mula paanan ng bundok, naglakad sila paakyat hanggang sa mapasok na sila sa masusukal na parte ng bundok. Samut-saring ibon na rin ang nakikita nila pero hindi nila yon pinapansin. Nakatuon lang ang atensyon nila doon sa baboy ramo. Ilang oras na ang lumipas. Mga bandang 5:00 na ng hapon at papadilim na. Nagpasya na yung ibang kasama ni Onak na umuwi na lang sila. Kasi malabo na nilang makita yung baboy ramo ng ganong oras. Tama nga naman, anong oras na rin Bumaba na sila ng bundok nun para makauwi. Ang kaso lang, pansin nitong kasama ni Onak na paulit-ulit lang yung mga dinadaanan nila at nawala na rin yung mga palatandaang iniwan nila sa mga puno. Sa makatuwid, merong nilalang ang nanliligaw sa kanila. Kaya ang ginawa nila, nagbaliktad sila ng mga damit nila. Ayun, naging tama na yung mga dinaraanan nila at isa-isa na nilang nakita yung mga palatandaan sa mga puno. Sa patuloy nilang paglalakad, padilim na ng padilim, nang may narinig silang huni ng isang ibon na kung tawagin sa kanila noon ay luos. Lahat sila napatigil sa kanilang paglalakad at nakaramdam ng matinding kaba. Dahil kasabihan sa kanila ng mga matatanda noon na kapag nakarinig ka ng huni ng luos, ibig sabihin,
merong mga aswang ang nagmamanman sa'yo. Naghihintay lang ito ng pagkakataon kung kailan kanila pwedeng atakihin. Paikot-ikot sa taas nila yung luos, hanggang sa unti-unti nang humina ang huni nun at napalitan ito ng tunog ng baboy. Papalapit sa kanila yung tunog ng baboy na yon. Nanginginig at takot na takot man, hinanda na ni Onak yung tirador niya. Dumukot ng asin sa bulsa niya at binudburan niya ng asin yung batong ibinala niya sa tirador niya. Nakabatak na rin ang goma ng tirador ni Onak at handang-handa na siya kung sakaling merong aatake sa kanila. Pabilis na ng pabilis yung ingay na ginagawa nung baboy. Bukod sa para na itong galit na galit, wala na ring tigil ang pagbubungkal nito ng lupa na tila ba bumubuelo. Ilang sandali pa, nawala yung ingay nung baboy at bigla na lang tumalsik yung isang kaibigan ni Onak. Narinig nilang, "Ah! Aswang! Aswang!" Naglapitan sila kaagad doon sa kaibigan nilang tumalsik. Pag-angat niya ng damit niya, meron siyang malalim na sugat. Bilang madilim, hindi nila makita kung gaano ito kalalim. Pero sa itsura nun, mukha yung malala. Sumigaw si Onak ng, "Ina ninyo! Mga demonyo! Subukan niyong lumapit! May dala kaming..." May mabilis na kumalmot sa likod ni Onak. Ramdam na ramdam niya yung mahahaba, matutulis, at napakahapding kukong kumalmot sa kanya nun. Sigaw siya ng sigaw kasi parang sinusunog yung likod niya eh. Ang sabi ng isa nilang kasama, delikado na doon. Hindi nila nakikita yung kalaban nila. Mainam na ibuhos nila yung asin sa katawan nila para hindi sila madikitan. Tapos yung bawang durugin nila sa mga kamay nila. Ginawa yan ng mga kaibigan ni Onak, maliban sa kanilang dalawa nung unang nabiktima. Kasi napakasakit talaga nung mga sugat nila, lalo na nung sinubukan nilang budburan yun ng asin. Ang tanging nagawa na lang nila, durugin yung bawang sa kamay nila at maglagay ng asin sa leeg nila. Para kasing yun yung pinupuntirya nung mga aswang eh. Tinulungan silang dalawa ng mga kaibigan nila na makatayo. Tapos nun inalalaya na sila. Habang bumababa sila ng bundok, katakot-takot na tawanan, sigawan, mga ungol, basta halo-halo na yung naririnig nila. Para silang binabaliw. Tapos pakiramdam nila, nakasentro sa mismong tenga nila yung mga ingay na naririnig nila. Ang pangontrang ginagawa nila nun, sumisigaw din sila. Sinasabayan nila yung mga ingay sa paligid. Awa naman ng Diyos, nakababa sila ng bundok. At maniwala kayo o hindi, lahat ng sugat ni Onak at nung isa niyang kaibigan, nawala. Tanging mga punit na lang sa damit nila ang naiwan. Sa puntong ito, tumakbo na kaagad sila para makalayo sa bundok na yon. Habang tumatakbo, napalingon si Onak pabalik doon sa bundok. Kitang-kita niya na merong 4 na malalaking itim na figura ang nakatayo sa malawak na lupa
at tinatamaan sila ng liwanag ng buwan. Tinuro niya yon sa mga kasama niya. Nang bigla na lang, tumalon yung isa, tapos hindi na nila nakita. Ang sabi nung isa nilang kasama, huwag na silang lumingon at tumakbo na lang sila ng diretso. Maya-maya pa, napagod na sila kakatakbo. Nang may narinig silang ingay sa itaas nila. Wah! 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 Para itong dumadahak ng plema tapos palakas ng palakas. Pagtingin nila sa itaas nila, isang napakalaking ibon ang sumusunod sa kanila. Yung batong binudbura ng asin ni Onak, nilagay niya pa ng bawang na nasa kamay niya. Ibinala sa tirador. Tumigil siya sa pagtakbo at inasinta niya yung napakalaking ibon na yun. Pagbitaw niya ng tirador niya, sapul sa katawan yung malaking ibon. Pagkatapos tamaan nun, sumigaw yon ng napakalakas. Parang winawasak yung lalamunan niya. Basta masakit sa tenga. Ang sabi ni Onak, "Aswang yan! Takbo na! Takbo na!" Isipin nyo 2 oras silang naglakad papunta doon, di ba? Pero wala pang 1 oras, nakauwi kaagad sila sa lugar nila. Dahil siguro sa adrenaline rush. Nung nakauwi na sila sa lugar nila, kinalat kaagad nila yung naging karanasan nila sa bundok hintuan. Kaya yung mga taong bayan sa kanila lumusob doon. Pero lahat sila pare-parehong walang napala. Para tuloy ang nangyari, napahiya itong grupo ni Onak sa kwento nila. Matapos ang insidenteng yun, ikinalat nila ang naging karanasan nila sa lahat ng taong nakakasalamuha nila. May mga iilang naniwala at meron din namang hindi. Lalong-lalo na doon sa parte ng kwento niya na naligtas sila ng gamit-gamit niyang tirador. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe. Kinilabutan ako doon sa eksena sa loob ng gubat. 'Di ba? Pero ang tanong, sino yung mga yon? Aswang ba? O yung mga usap-usapan sa kanilang mga engkanto? Kung aswang man, ano kayang klase ng aswang yon? Halo-halo ba sila ng lahi? Kasi sa gubat, wala naman silang narinig na wakwak. Pero nung nasa open field na sila, doon nila narinig yung pagsunod ng wakwak. Siguro, pwede ngang magsama-sama yung iba-ibang lahi ng aswang, no? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.